Dalawang pato. Facebook. Sa mga para isipin ko. Magkano ka mga balik-balik, hindi man nakakuha, sandan ko ko ergan, iba ko nawa ko taloy. Nakuha ka naman, pero ko pag-ibo. Nagkaya na duriwan eh, huwag ko pataringting. O, nagkaraw na naman yung balik at gayon na. Ergan, hindi mo nakasugat. Parang kaling maras di sa mga doon, sa mga kabagay sa abroad. Sa mga buwak ito. Hello. Kamay nga tayo, dito sa pamaw. Lumumok naman ko na sa Ricardo. Nga, tubigan mo ito. Kaya ginamok sa pangaraw ah. Amo tayo tinubig. Ano? Ito lang, naka-plastic pa ito. Ito lang. Tubigan na ito. Tubigan na. Ito lang tapan. Tubigan na. Plastic. Ano di ako buwan? Lumlum mo ka lang, tamag lang ito. Makuha mo kapag pinahintanda na so, taba. Para lumunta. Kapag kita orang sesuatu lain. Alas persatu. Siapa nak gubog tong ayan? Apa? Puntan na. Lasang ab na gayon. Biasa nama. Lebuak.
One viewer low. Good night. Ramrag na. Food trip pa di. Food trip. Food trip pati Sarah. Ganito dito sa ano, sa aming pag nagkakaipon-ipon, nagpo-food trip kami. Karning ano, karning pato. Karning pato. Pinapalambot ko. Ano sa cellphone ko? Turog na sa amin. Turog na. Tulog na si Ami at Sarah. Oo. Matagal siyang palambutin. Okay man kami, ano, Ate Sarah. 3 viewers hello. Ganito dito kasi pag nandito ako, nag-alok mga magpo-drip. Kanina nag-i-edit ako. Tapos tinadtad na nila. Pagkatapos ko lang mag-edit, ako naman magluto. At bukas, maaga ako, mag-day trip ako. Punta ako ng ano, Laguna bukas. Amo sulitin ang banding, sabi ni Ate Sarah. Wala malambot, tapos pag malambot na siya, lalagyan natin yung data. Ayan o, data. Ito lang yung libas. Ubo ko ah. Takpan. Masaya baga pag-arog ka. Oo. Ito mga ano, mga kaibigan ko dito, mga ano. English ka mo.
To viewers, hello. Silent viewers. Anyways, pag uwi ko galing doon kila Tricia, natulog muna ako. Sige, sumakit yung ulo ko, tapos ngayon ako nag-edit. Kaya nakatulog naman na ako. Pumasok na ako sa pabahay kanina. Nakasapna na. May sinaing na dyan. Doon na lang ako nagsaing kanina sa sa restaurant. Nagsaing si Bayang. Tapos magbubudol fight. Budol fight. Bro, pag kung kasama nung ako ay lumaki. Tangkiyin. Yung iros baka matutuwa ngayon sa ilalim. Kaya pati yung super lens kilala dito sa lugar namin. Pag bumababa ko dun sa bus, pag sinabi ko sa kawakagan ka ako sa court, alam na yan ng driver. Sabi na, dun ba sa ano? Palaging may nagpo-food trip. Kasi may dumaan na nga na may dumaan ng isang super line. Minsan 3 super line na dumaan, hindi ko kumakain. Di ba galing? Oo. Galing dito, yung super line. Kasi doon yan galing sa sa Pantaw. Wala malambot. Hindi pumasikaso, Ate Sara. Yan. Hindi ko pumasok kasi kung magdantil. Pero bukas doon ako kasi maga.
Abangan ko yung day trip. Sanabo ako sa sakay bukas. Oo, busy. Hindi pa masikaso yung ano. Pero dati, kung hindi pa ako nagbablog, luluto-luto ako ng mga ulam. May i-editing pa aking isa. Baka di na rin ako makatulog. Kasi nakatulog na ako kanina. 4 na vlog yung in-edit natin ngayon. Ang sa unang kawali. Lipungo sa Pinas. Oh, pag arugad kasi maalala mo dati yung ano, mga kabataan. Mga food trip. Pero dito yung food trip dito talagang karne. Karne yung mga food trip dito. Anak, nagburtuan na sa ulo. Nakabugto na doy sa ayam. Naparong nadi. Kamu na yan doy. Dara-dara naman sa kadina. Pag-gis ako no. Ayan yung gata. Ha? Ha? Aba. Lumaki ito. Hindi talaga baratukan nito. Ayaw. Titigba kung taka mong hiram. Mara. Migraan ka mo sa siram ito. Iyo ba na ako? Pwede nang tumukba sa dawon. Tapos, kaning tumok na ito dawon sa kuwa. Subkanon. Amo. Nahanilig ako na, iraraik sa na. Ano na nagkaroon na na? Katubit niya katukot. Ay, mapisti yun. Saan nga na kami dati? Amo. Naku dapat dito kaldero ko ito ay. Burong bit-bit ni ano to may bato eh. Mapasok, maugsak, lintan. Kakuba ko kanon. Pero pinalik. Oh, kadalasan mga putret sampurado. Dito mga ano, mga karni. Kaya pa naman no, katawan. Ganyan pag nasa Pabay Project, ganitong oras gising ako niya kasi nag-i-edit. Tapos pasok ng maaga. Pag di ko in-edit yung vlog, walang kikita eh. Kumbaga, libre lang yung araw natin sa trabaho.
kailangan tapusin yung edit para kinabukasan may upload, may bayad yung pag pinagtrabuhan maghapon. Ganun yung content namin, talagang napakahirap. Pero kaya, ilang taon na rin tayo na ganun yung routine. Kaya man. Pero nararamdaman na. Nararamdaman na talaga. Bata ka tunog. Yeah. Hindi na tulad nung dati na nararamdaman ko na konti-unti. Umihina na talaga yung sumasakit na yung ulo, stress. Kasi pag na-edit mo na, iisip ka pa ng title, thumbnail, Kaya nga kanina, kumbaga nanibago na naman ako. Nanibago. Sumakit yung ulo pagdating dito. Pero nakapunta pa ako ng bato. Pagdating ko, naligo. Tapos pumunta kami ng bato. Sabi ko para bukas ako may pasok na. Iginala ko rin yung anak ko. Kumain lang kami dun sa Crispy King. Jollibee sana kaso alanganin na. Lots of our viewers. Oh, kaya pa. Oo. Mahirap pati pag yung utak yung pinagana. Sakit sa ulo talaga. Labo-labo ang agis-igisa na laban. Oo. Oo lang nang go. Kasi kung hindi naman ako gagalaw, wala. Nausap pa kasi yung kumain ng tao. Muna. Muna di. Sabu-sabu. Ha? Di pa. Madali ma. Kalibo. Silibat. Ano sana? May buntog na libas ka, nagbubugtong na ayak ka. Ano? Mati ka muna nga ni Gidan, baka nabutong sa lakot sa diri. Saan may budol pa ito? Hanggang sulamisa. Ang sulamisa, ano ba? Narab-rab na ni baga. Nagbana? Isa pa ka yung kuy. Daraplaan, sari kita tayo. Daplang ang kakaon. Ito na mo, sinakarasan. Sa kaya kuwa, bato. Kuya Papi, hello. Andiyan Kuya Papi. Kaya nga nagkakuha. Kaya ito sa inang ito. So, dami sa buhay sa ito po butong. Kaya sa mo ito. Anak, gaan na. Pare, Sila may sa buhay ito, bato. amo. Pinapa. Nung nagkiyat ito. Ginamit baga dinira ko ano. Dinira laki ko. Ginamit ko sa Manila ko. Pinalito na. Bumana. Kuon. Ayaw bumana. Pare sa ganira. Nakiyad ginamit ito. Maulaan. Yan. Kaba na ni. Paludabon ka na din, paludabon tayo. Wala ko alop na. Bilog din. Panang. Oras di peligro na. Narali tururugan ta. Matutulog busog. Mag-i-edit na lang ako. Tapusin ko yung mga vlog ko na nag-isa pa ako natitira na ini-edit. Kaso lumabas muna ako kasi naka-chop na. Ay, padungan eh. Magdadarag sa katol. Pag ko sa katol, kinaramragan, ag ko sa naturog. Sabi nga na. Ang parang ganyan, kasi may ano eh, ko. Nag-andad to, baloy. Ay, ito ka na kayo pa ito. Nagdara sa doya. Hindi na namang nasi Jack. Yun.
Papi. May comment si Kuya Papi. Kailan kaya yun? Sabi ni Kuya Papi. Para matukol ninyo. Makakatulog raw ngayon ako kasi. May intindihan mo rin Kaya, ganun Kuya ano yan Papi. to kinyak na nabungod. 2:34. 2:34 Ano doon? AM na, Ate Sara. 6 viewers, hello. Food trip kami, ano to? Pato. Pato. Sabi ko, ni baka ako na pinagdo. Malabag oh. Pinag-uusapan namin ang pato. Alok na agad ka mo. No, no. Yakab. Alok na agad sira. Luwasan mo lang yung gulay. Arog man kanialan. Pagpili ka ba? Baba sa Alok bayo. na yung gulay. Alok na mo. Kami ni Dun. Manakulan, lara kita na lumok. Oo. Ay, kina. Alok nga ka, makuli na ka. Gagat ngan ko. Dito ba yung polo? Alok na yung gulay. Gagat ngan ko na mo, buong ka gan. Gulay ang puso. Ay, manakulan. Gulay ang puso. Nak, Sarada na yan. Lanak pala na lobo. sigbon ko. Tamrag na. Sinanglay ako. Laging nagluluto ako ng ano, sinanglay. Kasi dito nga si Bayaw. Bukas alis na rin si Bayaw. Hapon kaya nga para nasa din namin ng food trip muli dito. Amo. Parito ko ah. Kana, o Panginoon, nagkakunik magluto ko ba yung ata? Kinaman mo lang ganikin ka na piningan. O tayo, mama. Talaga daw, si Sa buwan. Masarap, gusto ko doon ko. Ang iyo ko talusog. Talusog dito. Ay, ito. Kakaba. Ubal dumakot ka di Kaya sa kaya sa pagiging. Ano ba kung mga ito? Ano yung mga pangantang lahat ni 10 minutes break time. Kuya Papi. Pag siguro puwis pa, ano na ko maraw. Oh, you don't eat up. Ingat dyan. Ingat daw, Kuya Hok. Lindog na di aso. Paluto na. Ito man. Parito ko maganda kang parito. Tagsa naman kayo mag-upom pa, pag-isip. Asa ito na palang kita magkuha. Sikap ko na. Magkuha, planggana. Silat ka na pinarap ka na. Planggana dakulo. Palibutan na ito planggana dakulo. Oh, stainless. Tapos ko, Nakadamag gamit sa kamot. damag gamit sa kamot. Sab-sab. So, Tamak ka rin. pero nagbubudol pa siya sa dubal. At pero sa karoon, lumok sa upos. Kasyot. Sa ibaw. Inapulan ko upos. Kung talagaan, inapulan ko upos ang pagkabalan. Okay, ate cupcake. Ana. Pag mapili pa ng pahamon, pag-araw ka ng pahamon. Umaangat na yung kawali sa ano, sa apoy. Maangat na yung kawali sa apoy. Baka magutom kayo sa niluluto. Pakita ko sa inyo na ang malapitan. Hello sa 5 viewers natin. Pakita ko sa inyo. Yan si Ate Sara kasi nakaranas din to ng mga food trip. Trabaho ko, taga-kalabang ko. Yan head ko, dati katrabaho. Lapit ko sa inyo. Aking niluluto. Yung maganda na may ano, may mga nagpo-food trip ulit dito.
Kasi yung mga Sabi sa naubakan. may mga balak na masasama, ang mga magnanakaw, medyo na mga din sila dito pupunta sa barangay namin ngayon kasi lagi may mga tao. Kami kasama ko na nagbabantay dito sa tindahan. Laputin natin yan. Lalagyan natin ng libas. Ano, di abal? Hilo pa di, hilo pa. Hilo pa. Kumbaga lumbod pa. Ngayon, dali. Kita mo natasubsog ko na sa muki ito. Ha? Amo pala ito dana to. Ito na Bakit? sa ilog ito son. Amo nga ni. Dali. Tara, matagir ito niyo. Abi kan ni kang berdura. Ibanaan sa. Tapos libas na ako eh. Naglulab na cellphone mo dun. Ha? Lulab na cellphone. Ay, katukuan, tukol. Ato. Naglayog-layog. Siram. Butang tanadi libas. Hindi mo kumalasum na. Lagyan natin ng libas. Tang yang pigkaw na butan sa duot. Hmm. Hmm. Hindi pa lang siya sa bumuka. Diba? Diyo sa rigab ang ginagawa sa kaliba. Alibas ka lang ulit. Pagpagir sa kaliman. Alibas ka ulit. Pagbubutan na. Pagkinipakan. Di ba dito titiktikan? Ay, Tadi. ada. Tingnan kami. Hindi na natin mo ako. Nalilibas to. Bukan nakita. At lang kan kasi nung puwa na di pag kuwan. Mau ba sa pag-ugat ko tadi. Libas ito kinunong. Nanam. Sisipiat to nila. Pinagtataga-tagaan ito talaga. Ikarambungan ito. Ano balik ka? Sa depat. Isang Ito magdala yung maisog. Oo, yari yung dayo dito Kuya Papi. tanawid si Arne Preston. Yari yung dayo dito Kuya Papi. At subuti. Ano? Oo, may libas yan, may libas. Lagyan natin ng mga epektos. Kung yung luluto nito, oh, sabi nga niyo, magsilong ka ko. Sabi yan pala nabuso na. Halika ka doon eh. Pagsilong halika ka doon. Parang makatuod. Ito yung mga epektos doon. Tapos doy, hanap tamang pagbutang doy kaya na magic sarap. Doy, tamang pagbutang ka na magic sarap, tanig lumuha sa anak ko, parigada. Oo. Saan, kung anak mo ka no, na lumalabas yung tunay na sarap ng magic sarap. Nagtaba na niya. Abagakat to. Hindi. Sarap talaga. Oh. Rapsa. May saging saba. Ang kutakaw rin ako, saan? Dalawang lakit na lang itong magsunod. Langko. Langko sa gagawin ko ikaw rin. Langko sa kuha, puro. Makasok sa tibano, among kagidyo. Matutulog na lang, kakain pa. Bro, talaga. Hindi talaga tayo din papayat. Nagpapayat. Maritime. Amo? Papangiri daw ng mga second boys. Sabak tuhot na ako. Parang sinasabi ko lang naiintindihan.
Parang sinasabi lang daw ni Kapap, pinaintindihan niya. Sige na kayo, cupcake, ingat ba na dyan. Salamat po Kuya Papi sa ano, sa panunood, pag-tune in. Ingat sa work. Lalagyan ko ng sili. Sili na ginisa. Ay. Namit gas. Tanda ko di kayo tahiyo. Nakapan pa sa mga kami. Katsaan pa ng langit dyan. Namit gas baga. Kami nga dito nagluto ko. Magbuwa. Kung ito kinuyo at kinila ni. Kami nga dito nung nagluto. Kung ito namit ka. Na. Nakakaw niya ni ngayon ka. Namit gas. Ang kaya nga pa yung mga namit ka. Masir ang gabura. Ano, hindi talaga makaintindi. Namit ka. Oo, hindi. Kami nga dito nung nagluto. Namit gas. Gatikot po okay na. Madali na. Pagkakaon ka, di dati nalilian. Puro lian dito mga tukan. Sa amo na talaga. Butangan talaga dito. Oh? Pag ito niya yung black ko, bukong ay malik. Iubos. Doon mapula sa doon. Lagyan natin ng chili oil. Pula-pula. Oh. Dito lang pula pa sa maka. Nga di. Ito siya sa mangga. Ipakakaon. Hindi ipakakaon. Ano mangga dito? Ipakakaon yun. Muna. Guess nga natin mga ano katagan sa baloy. Nagigibuan mo sa roon. Nagkaroon ng antig. Hindi ka raw gasundang mo. Pagkubahan nila yun. Ito ni Burod so. Sundang ko. Kailangan ko pa. Kilo ko to. Tidak mengapit gamit. Hindi papa. May sili na yan, may sili. Nilagyan ko na ng sili. Yan, nakambuhat na kamo. Tapos, kulang yung asim nung libas. Lagyan natin ng ano. Pang pinali. Asim kilig. Pasingawin muna natin yan bago natin haluin. Ayun, nakakagutom. Udah, nakabili ako. Udah, kaya maluya kita ngayon. Kulang pagluto no. Nagbubugto sa mga ayaw. Actually, pag gisa pa siya, nagbubugtuan. Gusto nga ni. Ito na. Ano? Kuksiti na kali ko. Plato. Kuksiti Daman na ka sa lamisa na pala. Mako ito. Sige raw, suwa raw, pulso raw. Kuksiti na kita. Hindi po. Kira kuksiti sa bu. Ha? Ay, Laman ka na kung sabukan ninyo. Paldo si Lulu. bukong masira man dito isa. Daman nagbuktong. Daragbog ko ayaw. Pinili na sa tikulo. Bukasan si Alan maglimpi ah. Sinulot to ang pa ako na hikin na. Di man ko gusto na. Gawon. Ano naman? Umundi ka na. Magaling Magaling. na pala sa rin ha. Sikin. Kasi na. Magaling na. Tara namit ka. Namit ka lang oh. Ayun. Pati. Saan na? Available siya nga, egin niya. Kung hanggang egin. Nakakito na lang sa egin. May gubayan ni Buboy. Kaya mo ko na. Kaya mo ko na iba na. Ano? Pero na iba na. Kasi naman ko ako. What's cooking? Tara, natutulog.
Hello po, Ella Antoinette. Hello. Nawad pa lang sa dito. Miss Ella. Hello po. Nag shoutout. Ano? Ano? Diburos ko muna. Continue to kayo dyan. Pero may kung na. Viewers, hello. Ay, magkakainan na. Wala na yung lamisa pa rin. Nagiba na. Magplato na lang. Sabi ko nga, dyan na lang sana sa ano. Gilid ka tinang po. Yung plangga ng ano, stainless. Puta. Ano? Na. Dito na. Bili na kita. Bili na. Ayan. Alam ni. Ayan. Tawan ko na ka mga kada sa 400. No. Pakalutulog. Ulmukan. Kanagad ka. Ula ko ito. Masa ba ta son? No, amo na no. Tapos kami nag-uli. Huwag ito kito ayam. Sige. Taul-taul mo. Pagbatang ninyo, burok-burok ka sa buros. Ano pa ko rin? Banga-banga mo. Puta na. Enjoy ka mo kuya host. Sabi ni Ate Sara. Amo. Sarap nito. Amo. What time? Skip. Yan po, kainan na. Okay na. Ito rin. Buto ka lang talaga ate ko lang. Ito na, pinag-fruit na ninyo. Ikaw na natin. Ikaw na Ay, amo na. Ito, alam mo itong iba. Dami ng ibang ibutang ibutang. Ano mo, ano eh? Ibutang tayo sa pan. Sa pan. Ay, nagmamamuk-mamuk ng mga pato. Ako na lang sa langit. Ramrap ko yan. Ha? Dugay na. Nani, bilang iturog. Ako ako bigibong. Kaya nakatawag naman sa bago. Naban naman ako nakatawag doon. Tinawag ko po. Ako mo talaga ate. Ako po po dito. Ha? Saan to? Tumagawa. Hindi. Hindi. Saan to? Manyano. Ha? Tignan ko na. Saan? Yung nga. Sabay na ko sa kawa. Ayan na. At tapos na. Hugas na ka muli mga pilin nyo. Kainan na. Ipitan ng mga gamit. Kung pagluto ko dyan, ay ka. Nagigisa pa sana ako, nagbuburustuan sa mga ayaw. Ikan takali ko ha? Ha? Yeah. Kainan na. Ay, talaga. Arog dito na ang mga luto sa kuha. Luto sa vlogger. Kung gusto ninyo ang pwedeng nalamit na narog ka, ay, siyempre. Lihat ang sa pamot doon. Ito yan. Pandan. Awas, bugas. Buko, ito panda na dawan. Buko, di man. Kaparang kaya. Araw kita luto mo so bakit dito sa kano nagpupurapan usla mo. Sakit mo talaga.
Lagi mo ganit ko dito ada o dadi. Oh. Puputang ka. Naramdaman ko. So kaya ba kung nag-feeding kami sa likod, di ka to doy. Ganyan daw ko na itong agunaki. Pina-error mo sa pagkakaan mo. Wah, manok. Ang manok. Alam mo. Ay, nag-feeding kami sa likod. Gumapo. Ano? Sino ko buwi? Wala ka. Eh, ano? Siyang kalbuboy, bukodan na. No. Bukodan mo sa ang kalbuboy. An, kain. Pero yung pati niya, tinatawan. Eh, kuko, sabi niya. Ano pala niya yakin kitang bala? Kaya pala niya sa tinukan ako sa datasa. Pagkagato na niya ako sa diya. Pag ko ay bonita. Lahat pa yung inalim. Para tayo mang kaya. Kaya ba ako? Ayaw mo tinawag ko. Oo. Nagkakara-ergan ako. Sa daan daw. Ano nga diya? Bala ka na sa ito. Ay, tumalo ko. Ano nga itong bala hipon? Pananis yun. Ay, kung tatakarin pati di pupunta mo sa kiyata. Ewan sa lang mo, tapos ka restaurant ka mo. Pagmamanok na. At ang ginapag-aayam. Pagmamanok mo. Iba na nga ito. At ito, malubag pag iyan. Ang mga pala ito manok. Sorry na ako. Nagkakulangan na po ng plato. Sabi hanap ko. Ito ang plato ko. Ha? Dahil mukha pa ng parang Ito pala. Plato. Oh, kain na tayo, kain na. ay, babakil mo yung ito. May nagay. Ang toilet mo kayo mo, Brad. Tabuan mo na sa isura, tapos mo sa isura. Dulo ang sa digdik nga. Abay, isura. Tabuan naman sa kanan. Matutulog na nga, nabubog pa. Manadi. Buhay na naman na din ito. Buhay na naman din ito. Kain na. Kain, kain. Makaka-food trip. Baka walang pasilin ninyo. Ano ba din? Sabi din isa. Sabay na po sa ano. Sabi manok. Saan kita ni Bibi? Wala gato ni Bibi. Hindi na nila, berat na naman. Mas maray natin. Maramragan sa kaon kasi maramragan sa inom. Oo. Sabi mo mga kaya mo. Ha? Dami. Ha? Lapi? Mas okay na to yung mamagaan sa kain kasi huwag lang inom. Alright. Kung ano sa pag-musundar, wakatawa.
Tapos talaga ng patagay mo. Hello, Ate Mayring. Taon. Ano ang nivel niyo? Sabi mo, pantawag. Para nagabisip na kami namin. Taon. Yan si ano si Ate Sara taga ano yan, taga Malawag. Yan ko ka kaibang Migbicol. Ate Sara yung taga ano, taga dito yun sa amin. Ako pas mga doon. Nag-usap ko yung Bicol. Hindi mo na plato no. Mga plano dito ano ba? Plato. Food trip. Ang kasatak mo. Ay, man pag malumpa. Feeding. Lagi pa kumayod na. Talagang pa na. Ating pagkanagay. Na magtaon. Ini ba talaga si bata? Kaya ako na akong tulang, pag gusto lang. Hello solid viewers. Sabu. Hmm? Meron mo na lang din sa sabu. Kasi malumpa sa buhay. Ha? Sama si Nulibad ang pauna sa ang gabayong kulong pang gabayong. Sabi ko uli. Minsan sa Amerika. Minsan sa Amerika. Hindi daw. Nabat ka niya rin pa ako. Bumak man kaya pa yan. Send ko kay ito ko. Pabay mo ito kay Nunoy. Ako mag-ariwari. Nakakalimutan rin. Pagpulo. Ano pala ang birthday ni Baby? Pag kapangilaw ka mo, baka lun ko. Pala, mag-bet na ito. Ito rin. Ang sakin niya siya. Dana, ito lang. Oo. Gawin ka. Dana mo rin kasali. Pagpulutan ako. Pasyon. Yan na bulag, dana mo kasali. Tatak. Itong ibo. Dayo. Kaya, anak ko ulo kinuha kay Balik, bro. Bulog-bulog, ito lang. Mag-ilis ka yan. Hmm? Buwan, di ka nagbabato. Ayaw mo. Sikiya. May sugat, may ipagin. Nagbabala ko doon, tigil na po ka nung nagbabato. Ayun, nakagayon sa kamukantat. Dama yun. Pustiso manan. Dama yung problema makakagat. Nakapustiso manan. Dagdagan nun. Ay, O ito ka nun. dagdagan. Wala nun. Ano ba na ako? Tara. Ha? Halika, talugaran mo ka. Hmm? Talugaran mo. Magtulad kang makugulo na puso. Tayo lang si Balo. Masarang bintana yun. Tutong pa. Hindi lang nagulo na puso. Napagbalo na ba ito ng Muslim mo?
ka din anong doon? Ano ba ka ni karne? Magkaano na to eh. Magbato na plato. Basta na nga kami ng plato. Nagkatang kaya nga ako ngayon. Nagkatang kaya nga ako ngayon. Maugas ni buhat ng plato. Nauna pa. Inirot. Inirot na yan kaya ng sabon. Hindi na saan tinatanong. Tama na. Pasumok siya naman. Maganda. Ako lang pa din. Ano pagpano ko manok? Ato ka mo. Indara ka mo. Ha? Indara. Nakaka. Pagsapal. Kasi video di kakawit siya pa. What to lagi gusto ng gumukol. Pero tayo na malumok ay. Lang rot ng loob sa lumok ng galing tulunod. Nakako. Doon nagbigay tayo pag tinukuha lalo na sa kita. Madali pa rin mabura. Pag nakala may kaon. Matanggot ko lang. Doy, ang manok doy. Aring parte sa manok ana masiram. Ang manok, liog. Parte sa manok ari ang masiram. Ito niya siya. Liog. Malagbagan. Ang masarap sa manok, alakay, tuldutan sa talinga mo, ray. May pisikon mo. Ngamitan pa. Ha? Ngamitan. Oh, dire. Mati. Siram yung pagigila mo. Pirong-pirong pa. Mukhang sarap. May papagit-pikit pa. Oo. Pwede talaga. Oo. Ang pinang masarap sa parte ng manok, lakay. Duldo na talinga. Girabo. Pwede. Pwede. Kaya ako sa pagkatulog ka na bidarwa. Ako pa ako sa ano, sa gatigat pa kami ka na bidarwa. Ako pa kayo. Bakit? Bidarwa. Oo, gagawin ay basikin. Ha? Gagawin ay ba? Oo, naghanap ka ni kumuto. Nangarang ka sa naman yan. Hindi ko nagto. Sagrada. Itas pa ka na ko sila ko. Ngayon sa ibala ko ang Kapag ka naman siya susan. ako. Kapag pala ko usan. Hindi matutulog ka. Sikit ka na. Kuman ko si Baya ay. Start ka kita naman ka pang abuso. Bawa kisi saya man karat kapanan. Ganak robing mo na ano mo, biro. Ako? Kaka. Ano yan? Walang gagawin pa sana ko man. Wala pa lang. Wala pa lang dagusan ko. Talaga. Ang ba din? Ang nabi. Duran. Ya, ya. Ya, pas pada ya. Ang medyo nagtaya. Napano? Ngayon, ang kinayas pa. Dapat ba, kinayas ito? Ito bukasin mo. Kung kawan niyo. Dami ako lang ito. Sodma. Ang ka sodma. Nasa biyay ka. Malong sinaraso pa. Ano mo pagpamanilatang? Yung may limit na kasabay ito, sinarog ng tulari ko. Raymond! Asungsong talaga. Yay. May limit! Nakita bagat to. Pag-record ko rin mo. Oo! Nauna! Nakaragay ka na doon, sa grade ko. Pagkakit na, limit nga, turog. Ano bang pagka? Biglang po rin mo. Puta, umarog na ka na pag-record ko. Ano?
Mausang. Maudang. Makin mangit-ngit. At ang ordinary. Ordinary. Adi kita kata nagruna di, talaga kulbugoy. Pagkalunad na mo. Pinunduman. Malali na Manila. Hindi kami pinakaon. Sabi ko, driver. Sabi ko mga pasero. Ato to, Maluya po. kalawag. Maluya po buto sa mga kuwa. Pupunta na kami. Nariyan na ngayon. Nakaraon na. Ulit matumat ah. Driver. Sabi ko yung pasero. Tawi man nga kami. Yung papariyo. Maloya di pamarong sada ayan. Ngawan pa yan. Sagutan na barang kayo? Wala naman pa. Ha? Ay. Ato sa plato man yan, oh. Ano magkanda diyan? Panugat kami ho. Saya plato. Wala naman malago. Ay ba, ano yan? Taman sila, rabis eh. Ikaw na, balik. Ano mo? Ano plato yun? Ay, magkakaroon. Namulan na si mata ni Manir. Pag una nga, pinabakan lang sa motor niya. Basta sila wala, magkana. Ano na yung na tubig na inom mo? Nagtubig na ito, gripo. Hindi na nakabunga ori. Nagkaon ka mong wanda tubig. Di mo yung ganito yun, nakakita kami na ako nun. Tatlong mga indong alam mo ganito ko yan.
Uli ko. Uli ko. Ito palang kabro, di na gamit ang gas. Ha? Ayan, out muna tayo. At nakakain na. Salamat po sa mga nag-tune in, mga nag-silent viewers. Out muna tayo. At mag-i-edit pa ako. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Dami ko pang i-editin. Thank you Ate Sara, Kuya Papi, Ate Mayrin. Salamat sa pag-tune in. At sa mga silent viewers natin. End muna tayo.